Hi everyone! Welcome to my C++ video lesson. Sa video na ito, ipapaliwanag ko ang tatlong importanteng topics sa C++ step by step para mas lalong maintindihan, lalo na kung beginner ka pa lang. Ang mga topics na tatalakayin natin ay Topic 1, C++ keywords, identifiers, and comments. Topic 4, variables, scope, and initialization. Topic 7, simple selection using if and if-else. Habang nag-discuss tayo, ipapaliwanag ko ang concept in simple words, magpapakita ko ng C++ code examples, at i-discuss natin kung ano ang magiging output ng program. So bago tayo makapag-code sa C++, kailangan muna natin maintindihan kung ano ang mga site ang ginagamit ng C++ at kung paano tayo nagbibigay ng pangalan sa mga parts ng program. Dito papasok ang keywords, identifiers, and comments, which is our topic 1. So C++, may mga special words na hindi basta-basta pwedeng gamitin. Ito ang tinatawag na keywords. So ano nga ba ang keywords? Ang keywords ay mga reserved words ng C++ language. Ibig sabihin, may special meaning na sila at hindi mo pwedeng gamitin bilang variable name o function name. So meron tayong mga commonly used keywords in C++. First is we have the int. Keyword na nagsasabi ng data type. Ibig sabihin, integer o whole number. Ginagamit ito sa pag-declare ng variables at functions. Next is we have the return. Ginagamit sa loob ng function. Nagsasabi kung anong value ang ibinabalik ng function. So sa main function, ang return to 0 ay ibig sabihin, successful ang program. Next, we have the using at namespace. Ginagamit para hindi na natin isulat na mahaba ang code. So ang std ay isang namespace kung saan galing ang cout, cin, at nl. Next is we have if at else. Keywords para sa decision making. I-explain natin ito fully sa topic 7 mamaya. Tandaan, hindi pwedeng gamitin ng keywords bilang variable names. Ang identifiers naman ay mga pangalan na tayo mismo ang gumagawa. Ginagamit sila bilang variable names, function names, at object names. Ano ang rules ng identifiers? Dapat nagsisimula sa letter o underscore. Walang spaces, hindi pwedeng keyword, at case sensitive. So, paano nga bang case sensitive? So, meron tayong here, example, int number and int number with a capital letter. So that is an example of case sensitive. Magkaiba ang number at number na may capital letter. And next is the comments. So ang comments ay para sa programmer, hindi para sa computer. Importanteng tandaan, hindi binabasa ng compiler ito, walang effect sa output, at ginagamit para ipaliwanag lamang ang code. So, meron tayong dalawang klase ng comments. First is the single line comment. So, ito siya. Single line comment. Ayan. So, ginagamit lamang ito when we want to comment on a single line. And the other one is the multi-line, which is ito. Ayan. Pwede siya sa maraming lines, obviously, for multiple lines. Diba? Kanya. So now I will be making an example code for topic 1. Sa example na ito, makikita natin ang keywords, identifiers, at comments na ginagamit sabay-sabay sa isang C++ program. Keywords na ginamit is the int, using, namespace, and return. Identifier na ginamit ko, main, number, cout, at nl. And yung comment na ginamit ko is the single line, which is dun sa int number, and the multi-line doon sa cout, describing the whole statement. Now this shows how comments help explain keywords and identifiers, right? The single line comments explaining code behavior, and multi-line as well. Ngayon alam na natin kung ano ang keywords, paano mag-name ng identifiers, at bakit mahalaga ang comments. The next question is, saan natin i-store ang data sa program? Diyan na papasok ang variables, pati na rin kung saan sila pwedeng gamitin at kailan sila nag-exist. So let's move on to topic 4, variables, scope,
and initialization. Ang variable ay isang name storage location sa memory kung saan nagtatago tayo ng data habang tumatakbo ang program. So, meron tayong tatlong parts ng variable. Data type, variable name, at value. So, yan yun. So, yung int is the data type, while the age is the variable name, and the 18 literal is the value. Ang initialization naman ay ang pagbibigay ng initial value sa variable. Okay? Kapag hindi mo initialize ang variable, may laman itong garbage value, kaya delikado iyon. Next is we have the scope ng variables. So, ang scope ay kung saan lang pwedeng gamitin ang variable. So, meron tayong dalawang klase ng scope. First is the local. So, the local variable declared sa loob ng function. Doon lang pwedeng gamitin. While the global variable naman, it is declared sa labas ng function. Pwedeng gamitin kahit saan sa program. Okay, now I will be providing an example code for topic 4. So, this is the output. Dito, makikita natin kung paano gumagana ang variables, paano sila ini-initialize, at kung ano ang difference ng local at global scope. Variables na ginamit ko, num1, num2, sum, global value. Initialization, values given upon declaration. Scope, global value, global. Num1, num2, and sum is the local. So ngayon, marunong na tayo mag-store ng values gamit ang variables. Pero ang tanong, paano kung gusto natin magkaiba ang gagawin ng program depende sa value ng variable? For example, pass or failed, adult or minor. Okay. Para makagawa ng ganitong decision sa program, gumagamit tayo ng selection statements. And the simplest form of selection sa C++ ay ang if at if-else statements. So now, let's move on to our last topic. Topic 7. Simple selection using if and if-else. Ang if statement ay ginagamit kapag may condition ang program. Kapag true ang condition, tatakbo ang code. Ginagamit naman ng if-else kapag may dalawang possible na outcome. So, proceed tayo sa example code ng topic 7. Ayan, sa example na ito, makikita natin kung paano gumagawa ng decision ang program gamit ang if at if-else. So, ang mga ginamit ko na variable dito is the grade. And the condition, grade, is greater than or equal to 75. If-else logic, two possible outputs, which is yung you pass or yung you fail. So, to summarize, natutunan natin ng keywords, identifiers, and comments. Naintindihan natin ang variables, scope, and initialization. At natutunan natin kung paano gumawa ng decisions gamit ang if at if-else. With these three topics combined, we now have a strong foundation in basic C++ programming. Thank you for watching and I hope may natutunan kayo sa video lesson na ito.